plate natin ngayon, halo-halo siya. May papaya, may leftover na pagkain, may cereal. So yun, sana makachamba tayo ng mamoy. So distance lang niya is mostly 35 yards to 45 yards. So dito nanggagaling ang mga baboy. So dyan. So yun, abang-abang na lang. Update na lang mamaya. Two 2,000 years later. Wow.